It's time for DJ Rocky's Secret Files. Wala akong ibang hiling para sa kanya, kundi ang sumaya siya. Kahit ang kapalit nun, ang pagkadurog ko. Itago niyo ako sa pangalang Andrea. At ito, ang aking secret file. Naging magkaklase kami ng 2 taon. Doon ko siya nakilala. Nung una, hindi ko naisip na papatol siya sa akin, na magugustuhan niya ako. Kasi, bukod sa maganda siya, parehas kaming babae. Oo, bisexual kami. That time hindi ko alam na gano'n ang sexuality niya. Kasi hindi naman halata sa kanya. Kaya sino ba naman ako para magustuhan niya? Hanggang sa gumawa ako ng way para makausap siya. Nakatabi ko siya ng upuan hanggang sa niligawan ko na siya at sinagot niya ako. Sobrang naging masaya ang relasyon namin. Sobrang naging proud kami sa relasyon na meron kami. Siya yung natatanging tao na nagparamdam sa akin na pwede pala akong ipagmalaki. Na pwede pala akong ipagdamot. Pero sa relasyon talaga hindi mawawala yung hindi pagkakaintindihan. Selos, sakit, takot na baka mawala siya sa'yo. Sa mahigit na 1 taon naming relasyon, 3 beses na kaming naghiwalay ng dahil sa selos. Inaamin ko naman, selosa talaga ako. Hindi ko alam kung bakit. Siguro takot lang ako. Takot ako na mapalagay yung loob niya sa ibang tao. Takot ako na mahulog siya sa ibang tao. At siguro takot ako na maiwan lang ako. Siguro nga kasalanan ko kasi hindi ko siya pinagkatiwalaan. Siguro masyado ako nagpadala sa takot na baka mawala siya sa akin. Sinasabi ko na toxic ugali niya pero ngayon na-realize ko na ako pala talaga. Ako pala talaga yung may kasalanan. Ako pala talaga yung naging toxic sa aming dalawa. Kaya ngayon nagsisisi na ako na wala na tong mahal ko. Wala na tong mahal ko sa akin. Ang sakit pala, no? Ang sakit. Pero ngayon, mahal ko, gusto ko lang sabihin sa'yo na pinauubayan na kita. Pinauubayan na kita. Parang kahapon lang, iniwan mo na ako ng tuluyan. Ang hirap pala, no? Na maramdaman mula sa'yo na wala ka ng pakialam sa akin. Na wala na yung dating ikaw. Na wala na yung dating tayo. Na wala nang dating yung pangalan ko sa'yo. Na hindi na ako yung nakakausap mo araw-araw, gabi-gabi. Hindi ka na sa akin nag-update. Hindi ka na sa akin nagsisend ng pictures mo. Hindi na ako yung sinasabihan mo ng mahal kita at miss na kita. Napagod ka na pala sa akin ng tuluyan. Ang sakit, parang ayoko nang magmahal uli. Kung bibigyan lang ako ng pagkakataon, ibabalik ko yung dati. Kung paano tayo nagsimula. Kung paano mo ako minahal. Kung paano mo ako pinasaya. Kaso hindi na pwede. 8 buwan na tayong wala. Pero nandito pa rin yung sakit. Buong buo pa yung sakit, mahal. Paano ba? Paano ka ba kalimutan? Paano ka ba hindi mahalin? Paano ba umusad? Nandito pa rin ako sa bangin kung saan mo ako iniwang mag-isa. Hindi ko alam kung paano ako makakaalis dito. Hindi ko alam kung ikaw lang ba yung inihintay kong tumulong sa akin makaahon mula sa bangin na to. Inaamin ko mahal na mahal pa rin kita. Miss na miss pa rin kita. Gusto ko kitang yakapin na mahigpit. Gusto ko kitang puntahan.
Gusto kong iparamdam yung pagmamahal na pinaramdam ko sa'yo nung una. Gusto kong hawakan yung mga kamay mo at wag nang bitiwan pa. Gusto kong sabihin na ikaw yung gusto kong makasama sa habang buhay, na kahit hindi pa legal yung same-sex marriage dito sa Pilipinas, pakakasalan pa rin kita kahit saang bansa pa tayo mapunta. Kaso hindi na pala ako yung kailangan mo. Hindi na pala ako yung makakapagpangiti sa'yo. O hindi na ako yung nagpapangiti sa'yo. Kasalanan ko naman din na puro sakit na lang yung naiparamdam ko sa'yo noon. Binabalik lang ng mundo sa akin yung nagawa ko sa'yo. Patawarin mo ako sa mga sakit na naparamdam ko sa'yo. Sa oras na sinayang ko. Sa mga maling desisyong nagawa ko. At sa mga nabitiwang kong salitang hindi maganda. Siguro nga tama ka. Kailangan ko rin mag-grow. Kailangan kong tanggapin yung nangyari sa atin. Kasi kahit gaano ko kagustong ibalik yung nakaraan, kahit na gaano ko kagustong bumalik ka sa akin, hindi na pwede. Kasi may iba nang dahilan yung saya mo. Kumbaga, sa kanta ni Moira na Paubaya, ako ang nauna, pero siya ang wakas. Gusto ko lang sabihin na sa bagong dahilan ng saya mo na kahit gaano kasakit na makita siyang masaya sa piling mo, na makita ko na napupunan mo yung mga pagkukulang ko, magiging masaya ako sa inyong dalawa. Kasi wala akong ibang hinihiling para sa kanya kundi ang sumaya siya. Kahit ang kapalit nun, ang pagkadurog ko. At kung masaya ka sa piling niya, hindi ko na ipipilit pa. Ang tanging hiling ko lang sa kanya, huwag kang pahuluhain at alagaan ka niya. Maraming salamat sa pagmamahal na inilaan mo sa akin, kahit na pansamantala. Huwag kang mag-alala ha, kasi pinagdarasal pa rin kita. At lahat ng pangako natin sa isa't isa, gagawin ko pa rin, kahit ako'y mag-isa. Magtapos ka para sa pamilya mo at para sa'yo. Lagi lang akong nandito sa likod mo. Papalakpak sa lahat ng na-achieve mo. Isa ako sa mga magiging masaya para sa'yo. Mamahalin kita habang buhay. The best ka sa lahat, mahal ko. Alagaan mo ang sarili mo. Minahal mo lang ako noon, pero wala na akong karapatan sa'yo ngayon. Palagi kang nasa puso ko. Lumipas man ang maraming taon. Muli, ako si Andrea, at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.